Kamusta mga katropa? Paano mag-full wave ng Mio Salty mga katropa? Ito yung Mio na kombinasyon niya, yung likod niya ay pang Mio Sol, no? Yung taillight niya, yung bagong Mio ano. At meron tayong kunting karagdagan sa pag-full wave para makatagal siya sa pag-long drive. Okay mga katropa, sana may matutunan kayo at umpisa na natin mag-wiring. Mga katropa, huwag niyong kalimutang suportahan ang aking channel. Huwag niyong kalimutang mag-subscribe upang makatanggap kayo ng tip tungkol sa pagwawiring. Okay naman mga tropa, kung malapit lang kayo sa Lingayen, Pangasinan, Artacho Street, pwede niyo akong sadyain dyan sa repair shop upang magpa-wiring kayo ng personal sa akin sa inyong mga motor. Kamusta mga katropa? Paano mag-full wave ng Mio Salty? Mga katropa, ito yung Mio Sol na bago na ang likod niya ay pang Mio Sol, no? Ay Salty, ya. Ito yung Mio Amore pero ang likod niya ay Mio Sol, no? Kaya siya tinawag na Mio Salty, no? So tanggalin mo natin itong kaha na yan, no? Para mai-full wave natin. Tapos itong side cover, no? Andyan yung kanyang stock na regulator. Okay, so tanggalin muna natin mga katropa. Okay, so natanggalan natin yung kanyang side cover. Ito naman yung stock niya na charger, no? Tatanggalin natin yan. Hindi na natin yan gagamitin. Gagawa tayo ng bagong charger natin, no? Pero pwede nyo namang hindi tanggalin yung stock na charger nyo dun sa pagkaka-tornilyo niya para hindi mawala. Kung gusto nyo sakaling gusto nyo ibalik sa dati, may babalik nyo kasi medyo mahal din yung regulator na yan, eh. So dito tayo magmo-modify mga katropa. Tatanggalin natin yung socket na yan, no? Tanggalin natin yung socket, no? Yung mula rito, ito yung main ng harness, ano? Hindi na natin gagalawin yan, yung galing dito, no? Ayan, ang gagalawin natin yung galing stator, ito. Okay, so tanggalin natin isa-isa yan. Okay, so ito na siya. Isilyado nyo yung yellow na mayroong lining na red, no? Stripe red, isilyado nyo. Hindi na natin yan gagamitin. Ang gagamitin lang natin ay white tsaka yung black. Okay, so ayun ang dalawang gagamitin natin. Tapos ilalagay natin tong ganitong charger na gamitin. 5 wires, ha. Mas recommend ko yung TGR na brand, yung kulay orange na box. Okay, tapos heatsink mga katropa. Yung mga nakaraang nagpo-full wave, hindi na nilalagay ng heatsink. So maglalagay tayo para yung init niya ma-absorb niya, no? Kahit na long drive ay tatagal siya. So itong likod, lilihain natin yan, ha? Papakinisin natin yan. So okay, napakinisan natin, ano? Pass forward ko na, niliha ko na siya. Okay, so importante itong heatsink mga katropa kasi ito yung mag-absorb ng init ng charger kung sakaling maglo-long drive kayo. Tapos kailangan natin tong ito, yung thermal grease mga katropa, ha. 40 pesos lang to, 40 pesos lang to sa mga electronic shop, no? So bili kayo niyan, kailangan natin yan. Kasi kung ilalagay nyo yung heatsink na walang thermal grease, hindi nyo rin maililipat yung buong init. So kailangan natin yan. So ilagay mo natin to. Okay, so ilatag mo natin tong full wave natin. Okay mga katropa, ito na yung ating charger, no? Yung pink tsaka yellow, ilagay nyo dun sa white o kaya sa black ng motor. Kahit magkabaliktaran sila dyan mga katropa, walang problema. Basta ilagay nyo yung pink tsaka yellow, tig-isa sila dyan, no? At saka nga pala, wala nang kailangan i-modify sa stator kasi floated na ang ground ng Mio. So itatap na lang natin, ha. So ang susunod natin ay itong kulay green, ano? Ang kulay green ng charger ay ground, no? So yung kulay green, ilalagay natin siya dito sa black wire ng motor, ano? Ground din siya. Ang black wire ng motor is ground, ano? Diyan natin siya ilalagay yung kulay green. Okay mga katropa? So
So, dyan natin siya ilalagay. Next natin ay itong kulay pula, no? Itong kulay pula, mga katropa, dito natin ilalagay sa kulay pula din ng motor ng kulay pula rin ng wire ng motor, ano? Red to red lang tayo, mga katropa, okay? So, ito yung kulay pula ng motor. Diyan nyo rin ilalagay yung pula ng charger natin ng 5 wires. Okay? Red to red lang, no? Okay. Okay. So, susunod natin itong black, mga katropa, itong itim. Napaka-importante ilalagay ito, no? Ilagay natin yung black dito sa kulay dilaw naman na wire, ano? Pagkasamahin natin siya. Kasi kailangan nating pasukan ng live yung dilaw para maging battery operated yung ilaw. Tapos kailangan din mapasukan ng live yung itim ng regulator para hindi lumubo yung battery o hindi po magpundihan yung mga ilaw natin, no? So, pagsamahin natin siya, tapos lagyan natin siya ng wire, no? Ito, ilagay din natin yung wire dyan kasi ilalagay natin itong wire na idunugtong natin dito sa positive, no? Galing ignition. So, hindi nyo na kailangan humanap ng magpagapang sa harapan ng motor dito na sa CDI. So, same coding naman sila. Dito sa light brown natin ilalagay yung yung pinagdugtungan natin dito. Okay? Diyan natin siya ilalagay. Okay, so ito na, mga katropa, no? Ito yung black, no, na kailangan pasukan ng positive. At ito naman yung dilaw na kailangan din pasukan ng positive para maging battery operated yung headlight, no? Ito yung wire na dinugtong natin, pinagapang ko na at inilagay natin sa light brown ng CDI, no? Walang kaso dyan, tropa, kasi yung light brown sa harap at light brown sa likod, parehas lang yung magkadugtong lang. Kaysa magpapagapang ka sa harap, meron naman sa likod. So, dito na sa likod. Okay? Walang kaso dyan, walang problema dyan, okay? So, ibalik na natin itong CDI. Mga katropa, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa aking channel, at i-on nyo na rin ang notification bell nyo para updated kayo sa mga wiring tutorial natin. Okay, mga katropa? Maraming salamat sa inyo. God bless sa inyo, mga katropa. Maraming salamat sa suporta nyo. Okay, so nasa uli na natin. Okay, check muna natin kung nakasuksok yung CDI. Okay, so naisauli na natin, no? Okay, yung pink doon. Okay, so ito, mga katropa, ginrender ko yung nakaumbok dito, yung dalawa dyan, kasi kailangan flat siya para lumapat yung mukha nung heatsink natin, ano? So kailangan flat talaga siya. So ginrender ko muna siya, tinanggal ko. Okay, para lapat na lapat siya. Tapos, bago natin ilagay yung heatsink, lagyan muna natin siya ng thermal grease, ano, yung nabibili sa electronic shop. Tig 40 pesos. Lagyan natin siya. Kahit damihan nyo na, iubos nyo na yan. Okay? Kasi kung wala siyang thermal grease, mga katropa, kung direkta nyong inilagay yung heatsink, hindi niya rin ma-absorb lahat o hindi niya maitatransfer yung init doon sa heatsink. Kailangan to. Itong pinapahid ko, thermal grease to na heat transfer siya, heat transfer. Okay? Hindi siya pandikit. Hindi siya natutuyo para dumikit yung ginagawa natin. Palagi siyang basa. So ang gagawin niya, i-absorb niya yung init sa regulator, tapos ibabato naman niya doon sa heatsink, no? Yung nauna kasing mga gawa na full wave, bumibigay kagad yung charger kasi nga sobrang init ng regulator. So iinit na rin yung pyesa sa loob. So mag-additional tayo ng heatsink para pag long drive, walang problema. Okay? So ipapatong natin yan yung heatsink, no? Ilalagay natin siya dyan. Tapos kailangan nyo pala ng strap, no? Yung pantali natin. Strapan natin, okay? Hanggat maaari, yung mahigpit na mahigpit siya, yung damihan nyo ng strap, yung mahigpit para kapit na kapit dun sa body ng charger natin. Mayroon din akong tutorial tungkol sa Mio Amore, mga katropa. Meron din akong tutorial kung paano mag full wave. Kung nauna nyo na nagawa, pwede nyo nang lagyan na lang ng heatsink. Kung hindi pa bumibigay yung charger, lagyan nyo ng heatsink, mga katropa, tsaka thermal grease, pwede na. Para kahit long drive, hindi kayo mag-aalala kung sobrang init na yung ating charger, ano?
karamihan kasi dito sa Lingayen, long drive sila, mga riders dito. Kaya nag-obserba rin ako yung merong heatsink at walang heatsink, dalawa sila ang ginawan ko. So, mga 4 na buwan, bumigay yung walang heatsink, pero yung nilagyan ko ng heatsink, mag-7 buwan na, maganda pa rin at palagi niyang nirarid sa malayuan, no? So, kaya mas advice ko ngayon na may heatsink na lang, no? Yung heatsink, nabibili rin to sa ano, pwede rin kayong bumili sa electronic shop. May mga heatsink din silang binibenta. Mga 120 ang biligin namin ata sa heatsink na to, okay? So, ang bibili nyo sa electronics, thermal grease tsaka heatsink. Okay, so ayan na. Ito na yung itsura niya mga katropa. Damihan nyo lang ng heatsink para sakaling uminit, makasurvive yung ating charger, ano? So, ganyan na siya. Okay mga katropa, sana may natutunan kayo sa aking tutorial at ingat sa pagwawiring mga katropa, ha? God bless sa inyong lahat at sana pwede nyo rin pagkakitaan to, okay?